San Francis. Magandang hapon mga idol. Wow. Shout out kay Charmin Bugal, first sharer natin. So ano pang hinihintay nyo mga idol? Ano? Share and share na, like and share. And subscribe sa ating YouTube channel. Yan, nakikita ko na yung mga kasali, oh. Yun. Marami pa po sa atin yung mga hindi nakapalo, no? Marami, yung iba po nakalike lang sa ating Facebook page. Kaya kung papansinin nyo po doon sa wall ko, mataas yung like. Almost umabot ng 1,760. So hindi pa totally naka-follow kasi dapat hanapin niyo po yung yung button ng ipindutin niyo po yung button ng ng follow para siguradong naka-follow kayo sa ating Facebook page. Pero mga nag-feature niyan, thank you po sa pag-acknowledge sa ating kanta, no? Magandang hapon po sa inyong lahat. Araw ng Martes, June 22, taong 2021, no? Hinihintay natin yung mga kasali natin. I-share nyo po sa group, no? Yung gustong sumali, mag-like and share po kayo. At yung mga hindi pa po totally naka-follow sa ating Facebook page, pakipindot po ulit yung yung follow button sa inyong Facebook page. Balikan nyo po yung page ko, pindutin nyo po doon sa inyong yung follow button. Shoutout kay manager dyan sa Commonwealth. Hello po, magandang hapon po sa iyo, manager. Yan, yan po yung manager natin sa basketball, si Mr. Sigol. Yan. Shoutout kay Jenicel Sinahon. Shoutout po dyan sa Bukawi, Bulacan. Sa mga sasali, mag-subscribe na po kayo. Ayan. Matmat Casanova.
Lahat nakikita ko lahat, oh. Ayan, Evelyn Sigad. Shout out kay John May Divina Gracia. Shout out po, idol. Nakikita kita, idol. Jana May Divina Gracia. Rosalie Baguio, magandang hapon sa iyo, kabayan. Wow. Shout out kay Rosalie Baguio from Quezon City. Yung mga hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, subscribe na kayo mga idol para ma-reach na natin yung 1,000 subscriber, para bago matapos tong buwan na to, mag 1,000 subscriber na tayo. At higit sa lahat ay may pamigay na natin yung bagong helmet. Yan. Shoutout kay Jonalyn May Almerenes Cedro. Shoutout po sa inyo, idol. Rowena Carillo dyan sa Tarlac. Shoutout po sa inyo, idol. Ano? Kay Marietel Baluarte mula dyan sa Cebu. Magandang hapon po siya sa mga taga Cebu. Yes, lahat po kayo piling sumali. Kay Joyce Garcia, shoutout po, idol, ano? Yan. Kay Eileen Guanson Rayos from Lucena City. Magandang tanghali po dyan sa mga taga Lucena City. Shoutout kay Evelyn Sigad. Salamat sa pag-drop by sa ating live ngayon. Opo, kitang-kita po kayo. Sana po magwanggi na, opo. Kaya tulong-tulong tayo mga idol. Yung mga hindi pa sa inyo nakapag-subscribe, subscribe na kayo dahil malay nyo kayo yung manalo doon sa isang helmet. Yan, kay Osorio Ruby from Cavite. Ito po yung nanalo nung nakaraan, jackpot, no? 500. Sa Friday po may jackpot tayo. Yan, Erika May Abawag, shoutout. Yan. Yung mga baguhan, at ayan na nga natin, new, sa mga new na sasali. Yung mga sasali na bago, no? Sa game, need mag-follow sa Pakabuhay. Ayan, diyan ka magpa-follow, no? Follow, ha, wag lang like. Dapat maka-follow po. Yung mga naka-like lang po, ulitin nyo po ulit para mabilang kayo dun sa followers. Kasi hindi po magre-registered as a followers pag naka-like lang po kayo mga idol. Mag-subscribe sa YouTube natin, YT channel. Ayudang Pangkabuhayan. Ayudang Pangkabuhayan. Ayan, okay? Pin natin, ipipin natin yan. Yun. Yan, nakapin na. Ino po. Actually, naka-ready na yung ano natin. Ayan, oh. Ayan, ready na po yung ating isi-shuffle na lang natin yan. Shoutout. Shoutout. Sino na pa? Ayan, kay Chin Hero. Diyan sa Usamis City. Shoutout sa inyo, idol. Sige po, share tayo ito sa mga bagong drop by. Huwag kalimutan mag-like at mag-share. At doon sa mga bago na gustong sumali, ito na, nakita nyo na dyan. Mag-ano po kayo, i-follow nyo po yung Facebook page. Huwag nyo pong ila-like. Yung iba kasi pinipindot lang yung like.
i-double nyo po yun, double click nyo po yun para ma-registered kayo as a follower. Oh, yung mga ano po, balikan nyo po, baka kala nyo followers na kayo, hindi pa po kasi mataas po yung naka-like lang eh. Oh, balikan nyo po mga idol, i-double check nyo po yung ano nyo, yung account nyo dyan kung naka-follow talaga kayo. Mamaya naka-like lang kayo sa page natin, eh sayang, di ba? Doon sa mga bagong subscriber, indicate nyo po new, mag-message po kayo ng new para alam ko po yung mga new, para maisali po kayo. Shoutout kay Carlos James Delpino dyan sa bahay, no? Naka-drop by, galing, gustong sumali. Shoutout kay Ka Anthony Napere na kasalukuyang masakit ang kanyang bagang. Madali lang gamutin yung sakit na bagang, mumug mo lang ng RH lang yan. Shout out kay Marilyn De La Cruz. Visible po kayo idol, yan. Yan, Eileen Joy Bakay, yan, mga bagong, sa mga bagong followers natin, lalo kay Laniram nyo ka po, ayan, mag-follow ka na, follow nyo po yung Facebook page natin, tapos mag-subscribe ka para ma-notify na kasali ka, doon sa pag-subscribe mo sa YouTube channel natin, ilagay nyo po doon nyo, para alam ko yung mga bago, i-welcome natin yung mga bagong subscriber natin. Shoutout kay Angelita Olano, yan sa Santa Lucia. Shoutout kay Jenely Tiksay family and Porto family, mula yan kay Jenely Tiksay. Okay, kay Kyle Drake, opo, welcome, kasali po kayo idol. Yan, kay Chin Hero, yan, salamat, kasali po kayo. Kay Michelle Falcon, i-group nyo po yung pag-share, para mas marami tayo, para mas marami pa tayong ma-invite na mga followers at makapag-subscribe, para mas mabilis nating maabot yung shoutout kay Concepcion Tadenya dyan sa Ilocos Sur. Saan pa siya? Saan po ba kayo idol sa Ilocos Sur? Idol Concepcion Tadenya. Shoutout kay Ongam Asyol. Yan. Yan. Yung mga nyo po pag nag-follow po kayo, wag lang like. Hanapin nyo po yung yung follow, ipindutin nyo po yung button ng follow. Kapag naka-following na po yan, naka-follow na kayo. Yan, Cams Baldosa, yan, makakasali kayo lahat, Yun, magna 91 na, 5 yung mananalo ngayon. Shoutout kay April Rose dyan sa Valenzuela City, yan, pag nag-100 niya, simulan na natin. Mabilisan lang. Sa mga gustong sumali sa laro, like and share na kayo at mag-follow sa ating Facebook page. Ayan, taga San Vicente, Ilocos Sur, si Idol Concepcion Tadenya. Shoutout dyan sa mga taga San Vicente, Ilocos Sur. Yan, shoutout kay Che Robles. Yan, okay, habang nagsi-shoutout tayo, 100 na. Yan, simulan na natin. Yan, simulan na natin yung game natin. Shuffle muna natin, para mas maganda, Shuffle na ba? Shuffle. Naka-shuffle na yan. Yan. Pili tayo ng isang mananalo. So simulan na natin ang ating laro agad para yung mga makasubaybay pa, hindi mo ubusan ng pang-data. 5 po ang 5 ba? 5 po ang mananalo ngayong araw na ito.
Okay? Long time, sir. Opo, long time din po sa inyo, Idol Concepcion. Okay, sige. Pili na tayo ng unang mananalo. Yan. Okay na yan. Spin a wheel. Sige, sino kaya ang unang tatawagan natin? Pag napili kayo, dapat mag-message kayo ng present, pag kayong napili dyan. Malay nyo. Naku naman talaga yan, napakasi si Hercel. Idol Hercel, ikaw ba'y nakasubaybay sa ating live? Pag wala, aalisin natin to. Aalisin na natin yung mga wala. Nandiyan ba si Hercel? Aalisin na natin, wala daw eh. Shout out kay Ruth Magdangan. Yung mga gustong sumali, mag-like and share po kayo at mag-subscribe sa ating YouTube channel na mababasa nyo po dyan sa ating live. Wala na po, 5 4 3 2 1. Pa-shoutout kay Michelle Servito. Sa mga Servito family dyan sa may Novaliches, lalong-lalo na dyan sa Pangasinan, Mapandan, kay Mamerto Servito, Virginia Servito, Maricel Servito, higit sa lahat kay Michelle Servito. Salamat sa pag-share at pag-subscribe. Sa mga gustong sumali mga idol, yung mga bagong drop by sa ating live ngayon, wala kayong ibang gagawin, i-follow nyo po yung Facebook page natin at mag-subscribe po kayo sa ating YouTube channel. I-screenshot nyo po yan at ipadala sa aking page. Okay, wala si Hercel, no? Alisin na natin. Ayan, wala na, okay na. Wala na si Hercel, goodbye. Sino kaya ang sunod na mapipili natin? Yan, si Rominil Dakilar, yan, nandyan yan. Sige, message na agad, present. Simula 1. Sige, message na kayo kung nandyan ka. Tinatawagan po si Idol Rominil Dakilar. Ikaw ba'y nakatutok sa ating live? May pagkakataon ko pong manalo ng 100 Gcash. Idol Rominil Dakilar. Yun, present. Sige, asan yung number mo? Yung Gcash number mo. Rominil Dakilar. Tatawagan natin, Tawagan natin si Idol. Yan, tawagan natin. Pakibigay po yung Gcash number ni Idol Rominil Dakilar, yung unang winner natin sa hapong ito. Opo. Mary Ann Villas, kasali po kayo lahat. Joanna, lahat po yan, nakalista na po. Yan, congratulations po kay Dakilar. Asan po yung nyo, yung number ni Rominil Dakilar? Paano kita tatawagan? Nanonood ka? Oo nga, sige, naubos. Pakisend po, Asan yung number ni Dakilar, Idol Rominil? Where's your Gcash number? Shoutout kay Biron Rojo. Shoutout po dyan sa inyo. Yun, ako, kasali po kayo, Idol Concepcion Tadenya. Yes, kasali po kayo. Asa na po yung Gcash number? Wala na, bibilang na ako. Shoutout kay Juliet Sim. Opo, kasali po kayo. Yung mga bago po, mag-like and share kayo, tapos follow kayo sa ating Facebook page. Nakalagay dyan sa live natin, yung gagawin yung mechanics. Ayan, nakapin. Shoutout kay Bernadette Lumboy Sabat. Yan. Wala pa yung number niya, wala, ayaw ibigay. Next na daw. Disqualified natin, Bernadette Ramos.
Ayaw ibigay yung number. Paano ko tatawagan yan? Paano ko mabibigyan yan? Dito nyo po i-comment sa ating live. Oh, next na daw. Sabi ni ni Oliveros. Paano wala, andyan na po number niya. Di ko makita po. Wala, di ko na makita oh. I-message nyo po ulit para makita ko po, idol. Medyo late kasi oh. Asan yung number po ni Wala, hindi ko makita talaga. Oh, wala oh. Next na. Paano natin yung tatawagan si idol? Wala yung number. Shout out sa ating 145 na nakatutok sa ating live. Salamat po sa pag-drop by. Doon sa mga nanonood ngayon at nanonood ng ating live ngayon, kung gusto niyo sumali sa ginagawa nating palaro, napakadali lang ng mechanics, no? I-follow ang aking Facebook page, Pakabuhay Showcase Spin a Wheel, at mag-subscribe po kayo sa ating YouTube channel, Ayudang Pangkabuhayan, at inyo pong i-screenshot at i-send sa ating message. Miss Romanelin, hindi ko po nakikita ang inyong number. Ayan, nakita ko na. Binigay ni April Bros. Napakabait talaga ni April Rose, no? 0963 4060 961. Okay. Maraming salamat po kay Idol April Rose. 0963 4060 961. Pakisarado nga yung pinto at masyadong maliwanag. Patuyo po ako. Shout out sa ating 173 viewers sa ating live ngayong hapon. Ayan, tatawagan natin yung unang nanalo, Sana sumagot si Idol. Natin kung sumagot. Hello po. Hello po, magandang hapon po sa iyo, Idol Romanelin. Hello po. Opo, congratulations po at kayo ay nanalo. Thank you po. Nanalo kayo ng 100 GCash. Thank you very much po. Taga saan po kayo, Idol Romanelin? Taga-Taguig po. Okay. Shoutout po dyan sa inyo sa Taguig. Thank you po. And magandang umaga po sa inyo. Salamat sa pag-subscribe at pag-follow sa ating Facebook page at YouTube channel. Opo, thank you po. God bless you po. Bye-bye. Ayan, nakausap natin si Idol Romanelin, taga-Taguig. Okay? Okay. So salamat sa 185. Dumadami na po tayo. Sana dyan sa 186 na yan, makakuha pa tayo ng maraming subscriber dyan. Sana ngayon baka makuha na natin yung 1,000. No? Yung 1,000 na natin. Shout out dyan kay John Bart Card. Okay. Sino yung mga shout out kay Maribel Dalugdog, Darwin Farba, shout out. Yung mga yung mga bago po na gustong sumali ay pasuyo. Okay. Uy. Ini-store. Na-istorbo ako. Yung mga bago, shout out kay Babylin Batulan. Doon sa mga bagong drop by sa ating live at gustong sumali, mabilis po, mabilisan lang po, mag-subscribe po kayo sa ating YouTube channel. Mababasa nyo po sa ating screen yung ating YouTube channel, Pakabuhay, Hayudang Pangkabuhayan. At mag-screenshot po kayo at i-send nyo agad para makahabol kayo. Naglalagay ako ng mga bago. Shoutout kay Robilin Aryap, mula yan dyan sa 13 Martires. Yan, shoutout sa mga taga 13 Martires City. Yan, malayo na yung nararating natin,
Salamat sa 203. Shoutout kay Marimar Monica. Shoutout po Idol Marimar. Nanonood ako dati ng Marimar eh. Kay Mia. Ayan o. Shoutout po sa inyo. Mga hindi ko nababanggit, mabilis kasi. Mary Grace Iser dyan sa Samal, Bataan. Shoutout po sa mga taga Samal, Bataan. Ayan, kay Abigail Birinya. Shoutout. Yan. Okay. Ano na tayo? Ano tayo ng pangalawang mananalo? Ayan, okay. Sino kaya ang mapalad? Ano muna natin para mas fair, no? I-shuffle muna natin. Shuffle muna natin yan para yan. Ayun, okay. Okay na. Okay, spin the wheel na natin. Okay na. Shout out kay Precious. Yan. Shout out sa iyo Idol Precious. Yan, sino kaya mananalo? Second na mananalo. Sino kaya ang mapalad na mananalo ng 100 Gcash sa hapon na ito? Congratulations po kay Altea Riz Ibanez Bilutan. Yan, si Idol. Ano ba ito? Idol Altea. Nakasubaybay ka ba sa live natin? Yun, habang hinintay natin at yan. Opo, kay Maria Lourdes. Opo, kasali po kayo Idol. Send ko na po sa page. Salamat kay Mitch Flores. Sana po yung mag-subscribe kayo sa YouTube channel mabilisan na pag-subscribe para makasali kayo. Ibanggitin nyo lang doon new. Andiyan pa si Altea Reyes. Ayun nandito present. Ma'am, isin nyo po yung number nyo. Dapat pag nag-present kayo kasama yung number na. Isalin nyo na po yung number nyo para pindutin ko na agad. Yan, isend nyo po yung number nyo Idol Altea. Asa na? Nawala na tuloy. Wala na Sandra Reyes, salamat sa mga baguhan natin yan. Ayun Salamat. Welcome natin yung mga bagong subscriber natin sa hapong ito. Sa mga bagong followers natin. Yung mga wag pong like lang yung pipindutin nyo. I-double check nyo po mga idol. Baka ipagkamali nyo. Tingnan nyo po yung tingnan nyo kung naka-following na po kayo. Kasi kung naka-follow lang, hindi pa pindutin nyo po yung follow button para siguradong naka-follow kayo. Kasi kung naka-like lang, hindi kayo subscriber, nag-like lang kayo doon sa page ko. Diba po mga idol? Asa na po yung number ni Altea? Wala na naman. Pasuyo po sa mga nanonood. Baka pwede nyo hindi nag-a-appear sa screen ko O siguro walang number yan si Idol Altea, no? Wala daw number. Paano natin makakausap ito? Newly Lim Maria, maraming salamat sa pag-subscribe at pag-follow. Hello po, Mapi. Screenshot nyo po yung kapag nakapag-subscribe naka-screenshot nyo tapos send nyo sa page natin, no? Mag-message kayo doon. Rapi Napay. Wala na pa yung number ni sino ka nakapulot ng number ni Altea? Hindi isinisend. Present. Ay, ito. Ito nakita ko. Asa na yon? Yan ba yun? 09 05 977 6323. Ayan, tawagan natin si Idol, no? Tawagan natin si Idol, no? 09 05. Kumustahin natin to si Idol kung anong ginagawa ngayong hapon. Baka nagpapatulog ng bata. Welcome po ang lahat na sumali, sa lahat na nakadrop by, 100 na nakadrop by sa hapon na ito.
welcome na welcome po kayo sumali. Basta sundin nyo lang yung mechanic sa pagsali, no? Hello po, magandang hapon, Idol Althea. Opo, ako nga po. Ayun, opo, congratulations po at nanalo kayo ng 100 Gcash. Thank you po. Opo, taga saan po si Idol Althea? Taga Pila Laguna po. Pela Laguna, oh. Opo. Shout out dyan sa inyo sa Pila Laguna. Opo. At Thank you po. ingat-ingat po kayo dyan. At salamat sa suporta sa ginagawa nating laro araw-araw. Opo. Okay, ano pong masasabi nyo? Marami pong salamat. Okay, welcome po, welcome. Bye-bye. Okay po. Ayun. Ayan. Yan, nakausap na po natin si Idol Althea. Shoutout sa 200 na naka-drop by sa ating live ngayon. Yung mga gustong sumali, habol-habol, dali. At ilalagay na natin sa spin yan. Mag-follow agad kayo. At mag-subscribe. Yes, bilis. Mga 5 minutes. Salamat. Welcome po sa lahat ng mga bagong subscriber natin. Maraming salamat. Yung mga nag-subscribe na yan, hindi po masasayang ng inyong ginawa, no? Sa pag-subscribe sa ating YouTube channel. Kayo po ay bahagi sa pagtulong sa kapwa. Tipin nyo yan, nag-subscribe kayo, nakatulong na po kayo sa kapwa. Bakit? Yung mga nananalo po na yan, minsan po natataon po na walang-wala po yung mga yan. Dahil sa pag-subscribe nyo, ay nabibigyan natin ng konting ayuda yung mga kaibigan natin. Kamag-anak natin, mga kaibigan natin. So kaya salamat at may pagkakataon po kayong manalo ng isang helmet. Oo, pag na-reach natin yung 1,000, mamimigay ako ng helmet sa ating mga riders. Isang helmet sa mapipiling idol na riders. Malamang marami naman sa atin ay may mga kanya-kanyang motor. Okay na, so baka na tayo ng abilisan lang ito. Okay, shoutout sa 185 na naka-drop by. Huwag na muna tumawag. Ayan muna natin para hindi tayo maistorbo. Yan, try mo natin. Okay, mag-spin na tayo. Okay, pangatlong mananalo, sino kaya? Sana nakaantabay yung pangatlong mananalo na yan. Oh, yan oh. Andiyan pa si Trixie Montero. Oh, di ba? Idol Trixie. Ikaw ba'y nakasubaybay, Idol Trixie? Salamat kay Camila Romero. Shoutout sa iyo. Salamat sa pag-subscribe. Oh, pag nag-present kayo, lagay niyo na yung number. Pasuyo, naka-live ako. Hindi pwede ako nagsasalita ng hiwalay. Iiwanan na yan. Andiyan pa si Trixie. Magkano po ba ito kaya? Raps. Magkano na? Okay, yan lang po idol. Hinintay natin. Don Alegre, oh, kasali ka Don Alegre. Punta na, shoutout kay Don Alegre dyan sa Abante Tires. Bayad na ba ito sa insurance? Hindi ba, no? May card kayo, sir? Meron. Okay, sige po. Resibuhan ko na po, no? Magkano po? Tanong ko lang po. Tanong muna. Kasi baka wala ng pera. Ang babayaran nyo dito. Ito ba ang huling registro mo? 19? Sir? Yung yung 20. Walang 20? Wala pong, hindi, meron akong 20. Ganon. O sige, ibigyan kita ng para sa 20 lang, no? Hindi, meron akong list ng 20. O, sige po. Ito, kaya lang ang nabigay ko kasi na, sa 19 eh. Ayan. Pa-shoutout kay Eram Nuso. Oh, kay Jan Bart Sorsa. Shoutout dyan sa Nevesia.
150 po ang magagastos nyo lahat, sir. Oo. Hindi na kayo ano doon. Babalikan nyo na lang po ito. Baltasar. Andiyan pa si Trixie? May nakakita ba kay Trixie, mga idol? Shoutout kay Arvin Tumarong. Oh, di ba? May nakakita po kay Trixie? Wala. Opo. Wala daw. Walang nakakita kay Idol Trixie Montero. Sige. I-shuffle muna natin. Shuffle muna. Shuffle. Shuffle muna. Shuffle. Pa-Xerox po. Ayan. Ito yung mga 2020. Pa-Xerox po para... Uy. May naka-live ako. Mari, pasuyo ko dyan. May tao daw doon. Ay, sorry. Mag-follow up na lang kayo doon sa calling card natin, ha? Mga Biyernes. Apo, ha? Okay na ito. Ito po. Ayan. Yan, 219 no? Sana mapili. Pasali idol Yuman Yuri. Kasali yan si Idol Yuman Yuri. Kay Eram Mendoza Paldas. Yan. Shout out. Yung mga gustong sumali, no? Subscribe kayo. Shout out kay Ja Ichabia. Ain Gutierrez. Kasali kayo dyan. Salamat sa mga bagong subscribe. Yun, okay? Okay na. Tayo. Wala si Idol Trixie. Okay na, tingnan natin. Pangatlo. Sino ang mananalo? Shoutout kay Juan Cabanas. Yan. Andiyan ba si Idol Arlian Magno? Salamat sa pag-subscribe kay May Ladlad. Salamat sa pag-subscribe. Pag maaga nating makuha yun, sana Friday makuha na natin, yung 1,000. Para ipamigay na natin agad yung... sige po, pinakabagong helmet. May nakakita ba kay Arlene Magno? Wala pa, no? Shout out kay Jenny Pilapil Santa Ana. Anong kailangan nga yan? Kiloy, pakiusap mo kay Loy. Oo. Mayra Bilutan. Ayun. Ay, pasarado. Wala po, walang nakakita. Wala, sir. Wala, idol. Okay, siguro tulog. Shoutout sa 200 na nakadrop by sa ating live. Okay, sige. Next tayo. Next na. I-hide na natin siya, no? Kasi wala siya, Okay. Next. Sino kaya? Yung shoutout kay Frankie Boy Duatin. Ito. Etnisib Teresa. Nandiyan pa si Teresa. Idol Teresa. Say present. I-message mo na yung present mo plus yung number mo. Baka nandiyan ka. Yan.
Wala si Idol? May nakakita ba kay Idol? Idol Teresa? Oh, Cherobles. Okay. Oh, yung mga gustong sumali na mga nanonood dyan, para makasali po kayo, follow my Facebook page, Pakabuhay Showcase Spin the Wheel. I-screenshot nyo po yan. Wag lang like, no? Baka like lang gawin nyo, siguraduhin nyo pong makapalo kayo, pindutin nyo yung follow button. At mag-subscribe sa ating YouTube channel. Ano, yun ang mahalaga, no? Ma-reach natin yung, kapag nag-subscribe kasi kayo, kasali po kayo dun sa parapol ng helmet. Talagang hahanapin namin kung subscriber yung mananalo dun. Kasi siyempre, kung hindi ka subscriber, eh ikaw yung mananalo. Unfair po dun sa mga idol nating subscriber. Kaya dapat mag-subscribe na kayo. Screenshot nyo po. Walang pag inano po natin yung yung helmet. Halimbawa, nanalo ka. Hahanapin ko doon yung screenshot mo. Ngayon, pag wala kang screenshot, bubula tayo ulit, panibago. Kaya ngayon pa lang, subscribe nyo na at mag-screenshot na kayo. Hihingaan ko kayo ng screenshot during the live ng ating parapol ng helmet na yan. Hey, wala nakakita kay Ethnicib. Wala, no? Wala si Idol Teresa. O sige, next tayo. Next na. Okay, next na. Yon. Okay. Madami. Sana marami ang mag-subscribe ngayon. Ay, naku naman, kanina pa yan. Tuwang-tuwa na naman yan, sigurado. Kay Luigi Linga. Oh, present plus GCash number. 10 seconds. 1 2. Ah, wala. Naku, walang ano. Wala, sayang oh. Wala si Idol Luigi Linga. Kahapon yan wala ayun na po. Ayun, nandiyan na siya. 097760. Congratulations po Idol Luigi. Ngayon lang ito nanalo ulit. Matagal na itong hindi nanalo 097760288832. Yan, kausapin nga natin to si Idol Luigi Linga. Habang hinihintay natin, mag-shoutout tayo. Shoutout sa ating 190 na nakadrop sa ating live. Ayan, kay Rosemary Igos. Shoutout sa iyo, Idol. Magandang hapon po, Idol Luigi. Magandang hapon din po. Ayun, congratulations po at kayo po ay nanalo ng 100 GCash mula yan sa Ayudang Pangkabuhayan ni Manoy da Bicolano ini. Maraming salamat po. Oo, taga saan nga pala si Idol? Taga Antipolo City po. Saan sa Antipolo, Idol? Dito po sa Lores Market. Okay. Nung nakaraan galing kami dyan, naplatan kami ng gulong. Sige po, congratulations. Opo. Salamat po. Okay, bye-bye. Thank you rin po. Okay. Ayan. Shoutout kay Babes Gases. Ayan. Habang nagsishoutout tayo, kailangan Heidi Katabay, shoutout Idol. Kay Rijanil Ramos, ayan. Maraming salamat sa ating mga bagong subscriber, sa ating mga bagong followers sa ating Facebook page. Salamat at hinihintay ko po ang iyong mga screenshot at bininalagay po ng ating moderator yung number. Okay? Yung number, yung pangalan nyo. Yan, tapos maglilista tayo, no? At isa-shuffle natin. Magsa-shuffle tayo, shuffle.
Shuffle natin para maganda. Shuffle. Pakita natin na nagsishuffle tayo. Yan. Shuffle natin, shuffle. Shuffle. Ayun. Gumagalaw ba? O yun, oh, gumalaw, di ba? Mga tatlo. Ayan, para magbigyan natin pagkakataan yung iba. O yun, oh. Bigyan mo naman talaga yan. Isa pa. Nandiyan ba yung pangalan nyo? Nakikita nyo? Shoutout! Concepcion Tadenya dyan sa Singapore. Shoutout daw dyan sa sa Singapore. Mula yan kay Concepcion Tadenya, sa kanyang mga kaibigan dyan at kamag-anak. Okay. Sige, huwag nating patagalin pa, no? At na tayo, spin the wheel na. Para hindi maubusan ng mag-iisang oras na tayo. Diba? O, dalawa na lang. Ano yan? O, sige. Shoutout kay Cathy Sadenyo. Oh, andyan pa si Isikia Gonzales. Ha? Nandyan pa si Isikia Gonzales. Idol, yung nagsasabi wala daw yung pangalan. Hindi nyo po makikita po ang liliit. Opo, marami po yan. Mahigit 2,000 pong pangalan yan. Shoutout kay B-Boy Ligara. Yes, master, pwede ka sumali. Basta follow the instruction. Mechanics. Okay. May nakakita ba kay Hisikaya Gonzales? Wala yata. 5 4 3 Lace Pereda, shout out. Give shout out, boss. Wala daw. Opo, alisin natin siya kasi wala. Opo, Lace kay Lins Pereda. Opo, sali po kayo. Basta follow the instruction. Okay, wala na. Next na. Mabilis ang ikot niyan. Hindi nyo makikita pangalan nyo dyan. Makikita nyo na lang pag napili kayo. Ayan. Ay, wala na ito. Rominilin Declar. Ito yung kanina. Sorry. Yan. Alisin natin yan. Okay. Next. Rominilin kanina yan. Nanalo yan. Isa lang. One time lang. Ayan. Si Idol Jenny Tiribio. Nandiyan ka po. Nandiyan po si Idol Jenny Tiribio. Okay, habang hinintay natin. Nandiyan pa. Jenny Lynn Tiribio. Okay, wala. Salamat sa mga bagong subscriber natin, mga idol. Salamat sa pag-follow sa ating Facebook page. Shoutout kay Di Maisip Tunyeng. Shoutout dyan sa inyo, idol Di Maisip Tunyeng. Yes. Yung mga gustong sumali, no? Sige, ihabol nyo agad habang naglalagay sa yung ating moderator. Doon sa mga bago nating tinitingnan niya kasi yung yung mga may mga screenshot. Kapag wala kayong screenshot, hindi po kayo ilalagay. Yan, kaya screenshot nyo. Shoutout kay Ligaya Marquez. Shoutout kay Sara. Diyan sa mga taga Taytay Rizal daw. Mula yan kay Zara Elguero, yan. Diyan, shoutout sa Olongapo City. Mula yan kay Bibilin Batulan. Wala. Okay. Alisin natin. Okay na. Ibalik nyo na yung at mag-ano na tayo. Wala si Idol Jenny Tiribio. Alisin natin yan. Alisin na natin. Okay. I-hide na natin yan. Okay. Okay, pili na tayo. Ayan na. Shoutout kay Ivy Joy Halyores Valencia, Halyores, shoutout. Hercel, shoutout. Jan Troy Concepcion.
Oh, kaano-ano ito ni Concepcion tadi. Ah, hindi. Pangalan yung Concepcion eh. Christian Sabalboro mula yan kay Hirzel. Ayan. Ayun, present number niya po, idol. Idol John Troy Concepcion. Yung number. Sabi ko, pag nag-message kayo ng present, ilagay nyo yun ng number. Ang hirap abangan eh. Oo. Chitsempuhan ko pa ulit na lalabas yan. Paano kung di ko makita? Kapatid ko po yan. Ay, bawal po yung magkapatid. Hindi ba? Joke. Ayo, hindi. Present. Justin Jin. Hindi naman siya. Ikaw. John Roy. Asan yung kay John Roy? Dapat yung pangalan. Ayun. Concepcion. Yan. Nakita ko na. Oh, di ba? 0938. 606. Oh. 32 80. Ayun. Tingnan natin. Wala daw shearer bats. Oo nga. Tingnan nga natin to kung ito'y naka-share. Ay, opo. Ano naman? Short ako muna ng drink. Balik ko lang bukas. Ito, ay 786. Okay na. Boss, bukas lang ha. Wala po kayong sharer batch, John Troy Concepcion. Ano po yan? Titingnan natin ano. Tingnan natin kung may sharer batch nga yan. Ayan. Sa Facebook. Bakit labas ka ng labas? John Troy. Concepcion. Yan, hindi ko rin napansin. Salamat, idol, no, sa pag-check, ano, yung walang sharer batch. Yan na natin. Oh. Sorry po, idol, ano? Kayo po ay hindi nakapag-share. Okay, ano tayo ulit, ano? Wala po, tininan ko po ang kanyang wall sa Facebook. Wala pong hindi pa po siya naka ano. Okay. Okay, i-hide natin si ano. Pasensya na po kayo, idol, no? Salamat. Pasensya na po. Ano lang tayo. Pair lang tayo sa ating mga ano. Huwag po kayong magtatampo diyan. Tiningnan ko po sa ano, wala pang share talaga. Kahit sabihin mong naka-public o ano man yan, dapat malalabas po yan sa wall nyo mismo sa Facebook nyo. Pag tinignan ko po yan, makikita ko po yan sa inyong mga posts. Okay, next tayo, no? Next na, no? Yan po yung sinasabi ko sa inyo. Kapag lagi kong ipinapaalala, siguraduhin nyo po na kayo po ay nakapag-share. Like and share. Pag nakapag-like and share kayo, kailangan nakafollow kayo sa ating YouTube, sa ating Facebook page. Oh, sayang, kagaya niya, no, natawag siya, sayang yan, di ba? Oh. Diba, ganun lang yun. Di ba? Huwag na nating paabutin pa na masasayang yung panalo nyo. Ang hirap kayong mapili, no? Kaya siguraduhin yung mga idol na nakapag-share kayo, like and share, tapos nakafollow kayo. Oh, shoutout na lang tayo kay Kiyomi. Ano ba ito? Adrob. Pa-shoutout. Uy, Shamin. Okay na. Ayan, pili natin bago. Ayan. Bago. Sino kaya mananalo? Itingnan ko yan mamaya bago ako magsisend na. Lovely David Fabian. Nandyan po si Idol Lovely David Fabian. Kala nyo ba kaya hindi ako nagsisend agad ng GCash number? Ay, ng GCash na panalo?
Tinitingnan ko po kung naka-subscribe kayo at naka-follow kayo sa Facebook page ko. Nakikita ko po yan mga idol. Yan. Kaya mahigpit po ang ating moderator. Tinitinan po yan. Nalalaman po agad yan, ma'am. Shoutout kay Angela Diaz. Opo, visible po kay Elenita Marquez. Heidi Katabay. Yes, shoutout sa inyo idol. Eram Anapalda, salamat sa 3 hearts. Oh, Lovely. May nakakita po kay Lovely David. Sayang, no? Oo naman. Oh. Oh, di ba? Visible po kayo. Opo, nakikita. Shout out kay Charmaine Bugal Pampaswerte. Sana present, absent daw, okay? Hide na natin yan. Okay, next na. At 30 minutes. 30 minutes na lang po ang ating live. Natitira sa ating live time. May oras na po ang ating pagla-live mga idol. Ayan, idol Annalisa Nazario. Yes. Mayroon na 1.5 hours na lang po ang ibinigay sa atin na mag-live. Shoutout kay Anirak. Shoutout kay Anirak. Annalisa, may nakakita po kay Annalisa. Wala yata, nawawala si ma'am, si idol Annalisa Nazario. Okay, bilangan na natin, ano? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, sayang. Okay, i-hide na natin yan kasi wala na siya eh. Okay. Shout out kay Junalyn Pioho. Hi, Jane Garciano Disiken. Angeline Pigar, shout out. Okay, next na tayo. Ayun. Oh, yan. Nandiyan ba si Idol? Yan, nandiyan ba si Idol John Mark Brayog? Yun, shout out kay Charmaine Domingo. Oh, ba? Salamat sa pag-subscribe, Mari Pigab de la Cruz Lunday. Shout out kay Blot Bravo. Yan, shout out kay Juan Abad and family, Tapa family. Jan Troy Concepcion. Pasensya na po idol. Pasensya na po idol Jan Troy Concepcion at maging halimbawa ka po sa mga hindi pa naka-subscribe at naka-follow sa ating Facebook page. Ayan. Marami po pong pagkakataon. Araw-araw po tayo nagla-live. Okay, walang nakapulot, walang nakakita, no? Walang nakakita kay John Mark Branyog. Ayun, mayroon. Untik ka na. Ayun, oh, nakita ko na yun. Nasaan na yun? Ayun. Oh, di ba? Pang-5 panalo natin yan, oh. 20 minutes na lang. Kaya yung maabutan ng 20 minutes ay maswerte. Tapos bukas naman, ano? 5, 6, 8, 0, 5, 3. Tingnan nga natin kung ito ay nakatutok talaga. 0905. Sigurado bang naka-ano yan, ha? Nakapalo kayo, ha? Naka-subscribe kayo, ha? May invalid yan. Hindi ko kayo padadalahan ng price nyo pag makita ng moderator natin na hindi kayo qualify. Tanungin nga natin si Idol kung naka-subscribe. Naku, busy. Wala, busy. Paano yan? Busy. Naku.
busy. Mali yata yung number. Oh, 0905. Oh, ano na? 668. 8. Oo nga, busy, hindi matawagan. Bakit kayo hindi matawagan, idol? Ha? Busy po yung number nyo. Oh? Open nyo. Oh, may mag-message. Wala po, hindi po matawagan. Ah. Ayaw matawagan yung kay kay John Mark Brayog. Kausapin po sana natin si John Mark Brayog. Siguro walang di ba? Siguro yun ang siguro ginagamit niya sa panunood, no? Malamang. Oo. Idol John Mark Brayog. Mamaya tawagan kita, ha. Okay. Makakapag siguro mga dalawa pa tayo. Okay, ano muna natin, i-shuffle natin, oh. Shuffle. Shuffle, i-shuffle. Umalis ka dyan, Miltor, nakikita ka. Ayan. Yun. Basta dyan ako mag-text ng ano follow up? Yun, ako magulo. Ginagamit kong cellphone. Number po, pwede? Hindi pwede. Okay, mag-spin na tayo. Spin na. Yun. Yan. Kaya tawagan natin si John Mark Brayog, no? Hindi siguro yun yung ginagamit niyang yung number na yun yung ginagamit niyang naka-live din. Hindi talaga matatawagan yan. Yun. Okay, pili na tayo ng sunod. Okay. Dahil 26 minutes na lang. Okay, next na tayo. Next na. Ay, hindi. Okay, tama. Hey. Ito, natawag na kainan na yan, si Iskia. Tawag na siya kanina, idol. $12. Uy, sobra, kulang yata. $12. 4. Kulang. Andiyan ba si idol Christina Felicita? Christina.
Chevrolet. Naresibo po. Last ano eh, 26 na rin sa akin na hanapin na lang daw si Alvin. Alvin po sa may wala po si Christina Pilisilda. Ah, okay, Christina Lobresan. Tatay, kayo po yung tatay ni Ayaw po. Ayaw po. Ah, sige pakibigay na. 12, ito yung sa akin. Ah, sige po, bigay na, Mare. Ah. Oh, wala. Okay. Wala po. Sige, alisin natin si Pilisilda, no? Dahil wala. Yan, dito tayo. Next tayo mga idol. Ayan. Ayan, sana manalo yung nandito. Ayan, si OC NARFLYZC, nandiyan po ba? Ha, galing ng pangalan eh, no? Nandiyan po ba yan? Oh, OCNRFLYCZ. Oh. Oh, andyan daw oh, number mo. Lagay mo number mo. Idol. Number mo. Bigyan mo sa kanya o siya madam. Number po ni Idol Oknard. Ah, at number ni Oknard. Magkano po yung binabayaran nito? Ganito pa rin po yung madam. Gagastos kayo lahat. Pero kasi kami kilala dyan eh. Ano po yung number mo, Idol Oknard? Please, pakibigyan po yung GCash number. Asan si Michelle? 550 na bayaran nyo madam. Nagka-alpit po po rin madam. Sir, sa inyo po. Paano mag-i-stay si madam? Opo, mukhang lang po. 550 na Na? Ito yung dati boss, napag-usapan natin. Hindi ko nagamit yung insurance. Pasuyo ako, Mare. Pasuyo mo na ito. Renew na lang ulit. Ito yun yun. May policy pa yan kay Lobres. Hindi ko na-rehistro yun eh. Sige po. Yung mag-extra po natin ito lang. Opo. Gawa ng bago yan. Hindi pala pwede, kahit hindi nagamit no. Opo. Gawan mo na lang ng bago. Asa na po yung number ni ni OCNRAF? Yung number niyo po, Idol. Pakibigay po ang number. Ayan, nakita ko. Salamat. Pakwenta lang naman. At sa ate, kita ko yung number. Sabi yung number, nawala, natuloy. Dalawa pa. Ate, yung number niya. Ang bilis na mawala. Ayun. Brad, naka-live ako. Alvin, kwenta yung mga total. Sige ka muna, tingnan muna. Ano ba naman? Kulit. Wala, hindi ko na makita number ni Oknar ba? May text ka na ba sa kanya? Asa yung number niya? Hindi pa. Asa yung number niya? Nawawala. Di ko makita. Ang bilis kasi. Ang hirap hulihin yung number ni Idol. Ayun, nakita ko na. Ang bilis. Yun. Kasi pag wala na yung emission mo ito, makakasipay sa'yo. Basta makakita ko eh. Yung sa license ko, wala na yung sa quota na. 0909-76-58-387. Ayan, tawagan natin. Tawagan natin si Idol. Ano kaya yung tunay na pangalan niya, no? Ano kayang... Ayusin ko kasi naman. Eh, hindi nila ito.
Oh, 550 na lang, nanay. Kausapin natin. Ano bang pangalan talaga? Siya naglalaan na lahat. Yan ang lalaki. Kaya binibigay ko na ako. Hello po. Hello po, magandang hapon. Good afternoon po. Ano pong real name nyo po? Kasi Ayon sa Gcash po, ang pangalan po nung sa Gcash po Allen Brian Franco po. Alin Brian Franco. Taga saan po kayo, idol? Dito po sa Nueva Ecija po. Saan po kayo sa Nueva Ecija? Sa Sulis po. San Jose, Nueva Ecija. Opo. Shoutout po dyan sa inyo sa San Jose, Nueva Ecija. Maraming salamat po sir. Congratulations po muli. Nanalo po kayo 100 Gcash. Salamat. Salamat po. Thank you po. Ayun. Nagalit sa kanya. Nanalo si Idol. Yan. Ano? Anong oras na? Hindi naman. Calvin, pwede pa kwenta mo muna magkano ba bayaran ni Madam? Akin na. Hintayin ko na. Pero Oh. motor to Calvin. Congratulations. Motor yung isa. Yung isa. Adventure yung isa. Yung isa adventure. 150 lang SOP niya, Calvin. Ha? Sino maglalakad? Ikaw? Hindi, ikaw na. Oo, tapos Babalikan 150? mo. Pwede. Sige. Kwentay mo muna, Calvin. Antay mo, madam, mapag- January. Kaya niyo yung presyo. Magkano insurance ito? Ganun lang to, mababa lang yan. Magkano nga? Sa motor, 550. Oh. Para sa UV, ano lang yan, 950. Okay, sige. Oh, meron tayo. Wala pa rin yan? Ano ito na? Sakyan? Ayan, 110, oh. Okay, pass. 550 plus 550 plus 200. Oh, 1870 sa motor. Ano kaya? Oh, motor. Huwag mo munang ano yan, Ben. Oh, hindi ba naman yan? Walang problema sa resibo. Hindi kayo matatakot dyan. Basta akin na ito. Okay na yan. Okay. Okay na yan. Okay na po. Lagyan mo sa plastic. Ito ngayon. Kailan ang huling rehistro nitong adventure nyo? Po. Kailan huling rehistro? Ano, 19? 2018. O 18? Okay, sige. Diba 3 years? 17, 18, 19. Yan kasi. Oh, ito na, huwag na ano, ikukuntahin ko na lang. Kasi dapat nag-rehistro kayo ng 2020. Hindi po. Hindi kayo nag-rehistro ng 2020. Diba 3 years po yan? Oh, from 17 bilangin nyo. 17, 16, 17, 18, 19. Dapat nag-rehistro kayo ng 17 ba yan yung resibo niya? Opo, 17 year model nyo. Doon po mag-i-start ng bilang yan, ma'am. 950 plus 600. Naka-resibo naman yan, ma'am. Kaya wala kayong maiging tanong dyan. Paglabas ang resibo, makikita nyo po yung babayaran nyo doon. O yan. Kami na po lahat magpaprocess yan, ma'am. Balikan nyo na lang dito. Okay. Pa-authenticate yung kay sir. Okay, pasensya na kayo mga idol, ano? Medyo na-busy bigla ang inyong manoy. Oo. Sige, last na. Last na. I-add na natin, ano, last. Okay, last na mananalo, last. Shuffle muna natin, shuffle, dali. Pakisarado yung pinto. Shuffle natin, shuffle. Ayun, salamat sa mga nakipagkaisa sa laro ngayong hapon, no? At doon sa mga nanalo. Bukas po ulit. Ayan. At welcome sa mga bagong followers natin at mga bagong subscriber, idol. Salamat sa pagsuporta sa ating YouTube channel. Yan sa 3 years to, Calvin. Oo nga, tama yan. 7,000. Oo, ayoko na makipagtalo dahil iyan talaga mabayaran niya kasi 17, 18, 19 dapat 20 nagrehistro yan.
Ayaw mo makipag-call. Yung sasakyan niya. Ha? 19. Hindi nga, 17 model yan. 17. Bilangin mo, 17, 18, 19. Dapat 2020 nag-rehistro siya. Plus, oh. Kaya, ano, okay na. Natin to. Last. Last naman nanalo. Tingnan na natin ng wow, Annalyn Valdivieso. Nandiyan ba si Ayana din? Nandiyan ba si Annalyn? Sige, bilangan natin ng 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okay na. Next. Ito na pa. Shoutout sa nanatiling 118 na follow na naka-drop by sa ating live. Maraming salamat. Sa ating mga bagong subscriber, welcome po sa ating YouTube channel. Okay, next. Bukas ulit yung mga hindi pinalad mga idol. Bukas po ulit, huwag kayong mag-alala. Malay nyo sa sunod, kayo naman ang mapili. Ito, nandyan ba si Rolando Pinsunilla? Parang pananalo pa lang nito kahapon Andyan pa si Idol Rolando Pinsunilla, si Bicolano ini. Alam ko ito yung taga Bicol. Wala yata, hindi yata naka-drop, hindi yata naka-tutok. Master. Opo, basta mag-screenshot kayo. Mamaya titingnan ko yan. Hey, nandyan ba si Rolando? Wala. 5 4 3 2 1. Wala na naman. 5-second violation. Okay, next. Abahan naman. Hoy, binigay ko na sa iyo yung pera mo. Pwede ka... Ay, alas 3 pa naman pala. Sorry. Ayan, sinalya rin. Sablab. Nandyan yan. Nakita ko kanina yan. Nandyan ba si Nilaryen Sablab? Shoutout kay Shakira na taga Bulacan. Ayan. Wow, sayang. Idol present. Naurasan na kayo. Naurasan po si Idol. Andyan pa si Nalyayaren. Late po. Sasensya na po, Idol Rolando. Mayroon pa tayong sinusunod na oras. Sasensya na po, Idol. Wala pa rin. Wala na. 5 4 3 2 1. Wala talaga. Last kapag walang kasi last 1 minute, no? So pag walang matawag, bibigay natin kasi kay Sir Rolando ang panalo. Ayan, si Aralab, nandyan ba? Kapag si Aralab wala dyan, at hindi po, sige kay Rolando po tayo magbibigay ng panalo. Kasi yung oras po natin ay tapos na, no? Ayun, wala yata. Wala si Aralab. Andyan ka ba, Aralab? Wala si Aralab. Naku, yung mga gusto pong mag-join, mag-ano po muna kayo. Opo, wala rin. Ay, pati, sige, isa pa. Bigyan natin ng pagkakataon yung mga hindi pa nanalo. Sige, isa pa. I-hide na natin yan. Yan na, sige. Ayan.
Bigyan natin ng pagkakataon pa. Isa na lang. Oh, yan, nandiyan ka na ba? Chin Hero. Wow, si Chin Hero. Andiyan ba si Chin Hero? Chin Hero? Oh. Chin Hero, andiyan po ba kayo? Naku, wala na naman, oh. Oh. 10, 9. O yun, nakita ko si Chin Hero. Chin Hero 0968. Congratulations kay Chin Hero. Parang taga saan ba ito si Chin Hero? 837. Ayan, tawagan natin to mga idol. Oh, ayan. Tawagan natin si Chin Hero. 0968 5686 837. Yan na natin to si Chin Hero. Opo, yung mga hindi po pinalad ngayong araw, pasensya na po kayo, no? At bukas po tayo ulit magkita-kita. Alauna po ulit ng hapon. Hello po, sir. Hello po, magandang May hapon po, sir. magandang hapon. Ano bang tunay na pangalan ni Chin Hero? Sa GCash ko po, sir, ay Arthur Hero, sir. Okay, yun talaga, Hero talaga yung apelyido. Then ang GCash number ko po ay Arthur Hero yung nakapangalan doon sa GCash number ko. Opo, taga saan po kayo, idol? Taga Osamis City po, idol. Osamis? Yes po. Oh, shout out dyan sa mga taga Osamis. Yes po, thank Opo, you. maraming salamat po sa pag-drop by sa ating live ngayong hapon. Thank you, sir. Salamat po. Opo, Maraming salamat. Congratulations po sa sa panalo nyo po. Magandang hapon po dyan sa Okay, Thank salamat. you. God bless Bye-bye. po. Bye-bye. Okay po. Okay na, taga Osamis po ang ating huling winner. So mga idol, salamat sa mga nanalo, sa lahat ng mga sumubaybay sa ating laro. Yung mga hindi pinalad po, may bukas pa. Hanggang Biyernes pa po ang ating live. At malamang bago dumating yung Biyernes, baka may pamigay na natin yung ating helmet kapag na-reach na natin ang ating 1,000 subscriber. Kaya tulong-tulong tayo mga idol, ano? Okay, sa lahat ng mga yung mga sumasali na, mabilis po kayo. Dapat nagbibigay po tayo ng 20 seconds. Kasi pag hindi kayo umabot, siyempre may oras kasi tayo, mga idol na sinusunod, So sa ating 71 na naka-drop by pa ngayon, yung mga hindi pa po hindi po hinalad ngayon, at yung mga gustong sumali po mga idol, yung mga gustong sumali sa game natin, wala po kayong ibang gagawin, ay follow my Facebook page, Pakabuhay Showcase. Hanapin nyo yan sa inyong Facebook, Pakabuhay Showcase Spin a Wheel. At hanapin nyo rin po sa inyong YouTube application ng aking YouTube channel, Ayudang Pangkabuhayan. Para po makasali kayo, mag-like and share lang tuwing ako ay naka-live. At siguradong may pagkakataon po kayong manalo ng 100 giga. Sa muli, magandang hapon and God bless.